Now let's do simple interest. My question is, meron kaya sa inyo ang nalilito when it comes to simple interest versus compound interest? Ano ang simple interest versus sa compound interest? Sa simple interest, without reading any meaning, kung anong meaning, yung specific meaning ng simple interest at saka yung compound interest, tingnan mo lang yung word na simple. Pag sinabing simple, yun lang yung mismong capital ang iniinteresan. At pareho lang yun hanggang ilang taon, ganun pa rin yung interest mismo, doon lang magbase sa capital. While kapag sinabing compound, bali, yung compound, doon mo i-associate siya sa like, saan ka nakatira? Sa compound namin, ibig sabihin, marami kayo doon sa isang compound. Yung first year sa compound interest, kung ano yung capital, tapos minomultiply mo or inadan mo ng interest, yun yung pareho lang sa simple interest. Tapos yung total doon sa compound interest naman ay yung mismong total ang iniinteresan mo sa next na year. Tapos yung next na year naman, kung ano yung total doon, yun doon naman magbabase, doon siya magbumultiply yung interest mismo. Yan yung compound interest. Mayroon na tayong separate video about compound interest. Now let's talk about simple interest. The problem here is a sum of money amounts to 9,800 pesos after 5 years and 12,005 after 8 years at that same rate of simple interest. The question is, the rate of interest per annum is what? Now, what if hindi natin alam yung formula? So, intindihin lang natin siya. Let's take this as our solution number 1. Hindi natin alam yung formula. First, kunin natin yung difference dito. 12,005, 9,800. So, this is 5, 0, 2, and this one is 2, 2,205. Ito yung interest in 3 years. Bali, ito ang sa 8 years, tapos 5 years. After 5 years, bali, ito yung amount ng pera. After 8 years, ito naman ang amount yung 12,005 after 8 years. Ibig sabihin, in between sa 8 and 5 years, 3 years yan siya, in between. Ibig sabihin yung 3 years na yan, ito yung naging interest niya. Yung 2,205 in 3 years, yan yung interest. So, para makuha natin yung yearly interest, i-divide natin si 2,205 by 3. 2,205 divided by 3. So, this is 721, 10, 3, 9, 1, 15, 5. 735, yan yung interest per year. Ngayon, ito yung interest, again ito yung interest per year, 735. Doon tayo, ito yung gagamitin natin, yung 5 years. So, 735 times 5. This is 25, 15, 17, carry 1, 37. 35, 36 pala to. Okay. So, si 3,675, yan yung interest in 5 years. Yung 5 years na given dito ay 9,800. I-deduct natin para makita natin yung principal. So, 9,800 minus 3,675. Kunin muna natin ang difference. Ito yung interest in 5 years. Ito naman yung total niya amount. Ngayon, this is 5, 9, 2. This is 7, 1, 6. So, itong 6,125, ito yung principal amount.
Okay. Si principal amount, ito naman yung 735, yan yung interest per year. At ito yung principal amount. Pwede nating i-rewrite itong 735 ba yun? Is what percent of 6,125? Para makagawa tayo ng equation natin. So this is 735 equals of what percent, i-multiply pa natin ng 100% ito. Then multiplied by 6,125. Let n be that percent na i-multiply pa natin ng 100%. So para ma-isolate si n dito, itong pang-multiply dito, pang-divide na dito. In other words, is 735 divided by 6,125. Tapos yan na yung sagot. Isa-isahin natin, 735 divided by 6,125. So, magdagdag ka ng isang 0. Kung magdagdag ka, maglagay ka ng decimal dito. So, bali isa, 6,6,125. This is 5, and this one is 2, at ito ay 2, 1. Then, magdagdag ka pa ng isang 0. This one is 12,250. So, obviously, this is 2. Kung i-multiply mo yan, 12,250. 0.12. Si 0.12, i-multiply mo ng 100, and that is 12%. So, ang sagot dito ay 12%. Letter C. Uulitin ko para mas lalong klaro lang. We're talking about simple interest. The sum of money amounts to 9,800 after 5 years. Then, 12,000 after 8 years. At the same rate of simple interest, the rate of interest per annum is what? Kunin muna natin yung difference ni 12,000 at saka si 9,000. Yung difference niya ay 2,205 in 3 years. Bakit? Kasi itong 12,000 equivalent ng 8 years. In 3 years, bali ito isa. Itong 9,800 equivalent ng 5 years. So, ang difference niya ay 3 years. So, equivalent sa 3 years na yan is 2,205. Meaning si 2,205, yan yung interest sa loob ng 3 taon. From 9,000 naging 12,000. So, ito yung interest, 2,205. Again, we're talking about simple interest. So, itong 2,205, i-divide lang natin ng 3 para makuha natin kung ilang interest per year. So, ito na, pag-divide natin, ito na yung answer, 735. So, ibig sabihin, ang interest per year is 735. Kunin natin yung principal. Makukuha lang natin yung principal kung itong 735 ay i-multiply natin ng 5 or kahit i-multiply mo pa ng 8. Pero dito mo siya ikumpara sa 12,000. Ngayon nag-multiply tayo ng 5. So dito natin ikumpara sa 9,800. Si 735, yan yung interest niya. I-multiply natin ng 5. So ang answer ay 3,675. Itong 3,675, yan yung pang-minus natin dito sa 9,800 na total sa 5 years. Ito naman yung total na interest in 5 years. So, makukuha natin yung principal amount. 9,800 minus 3,675 is equals to 6,125. Yan yung principal amount. So, meron na tayong principal amount, meron din tayong interest per year na 735. Para mas madali siyang gawa ng formula, mas gugustuhin ko yung i-revise mo yung statement. Gagawa tayo ng sariling statement like this, yung mga percentage ba. 735 is what percent of 6,125? Ang is ay equal yan siya. Tapos, what percent, let n be that percent, na multiply pa natin 100%. Then, of multiplication, then 6,125.
Yung n ang hinahanap natin, kaya ang equivalent ng n, kasi itong 6,125, tina-transfer natin sa kabila, so pang-divide na siya. So 735 divided by 6,125, and that is 0.12. Pag multiply ng 100%, 12%. So ito yung sagot. Kung ayaw nyo yung itong ganitong paraan, kasi para sa akin kasi ito yung mas mabilis at mas klaro. Kung ayaw nyo yan, ganito lang. 735 yung interest. Ang principal amount mo ay 6,135. Ibig sabihin lang, 735 over 6,125. Ang sagot dyan ay 0.12. I-multiply mo ng 100%, kaya ang sagot ay 12%. Let's do solution number 2. Yung gagamitan natin ng formula. Now consider this as our solution number 2 by using simple interest formula. So ang formula ay simple interest equals yung principal times yung rate times yung time. Tapos, i-divide na natin ng 100. Gamitan na natin ng 100 para automatic na siyang mag-percentage. Then, ito lang ang hinahanap natin yung rate. So, kung ano yung interest rate. Si 100 kung i-transfer mo sa kabila ay maging 100 times yung simple interest equals PRT. Ito lang ang dapat natin i-isolate. Kung i-isolate natin yan, itong si P at saka si T natin na nagmo-multiply sa R, pang-divide siya dito sa kabila. So, wala na siya dyan. In other words, ang formula na natin ngayon ay R equals 100 times SI yung simple interest natin at saka si principal times yung time. Para ma-compute natin si simple interest, gaya ng ginawa natin sa solution number 1 na kinuha natin yung difference nito, 12,005 minus 9,800, that was 2,205. Tapos, dinivide natin ng 3 kasi yun yung interest niya sa loob ng 3 taon. 5 years to 8 years, 3 years yan. So, sa loob ng 3 taon, yun yung interest, yung 2,205. So, pag-divide natin ng 3 years, ang sagot doon ay 735. Yan yung interest. So, mayroon na tayong 100 times yung interest niya, 735. Yan yung interest per year. Over yung principal. Para makuha natin yung principal, itong 735, i-multiply natin ng 5 or pwede natin i-multiply ng 8. Ang gagawin natin, para maiba lang, ang solution number 1 natin ay nag-multiply tayo ng 5. Now, i-multiply natin ng 8 si 735. 735 times 8, this is 40, this is 8, and this is 58. 5,880. Ito ay 8 years. Dito tayo mag-focus. 12,005 minus 5,880. This is 5, 2, 1, then 6. Itong 6,125, yan yung principal amount. Napansin nyo? Napansin nyo ba yung 6,125? Yan din yung answer nung nag-multiply tayo ng 5 sa 735, minumultiply natin ng 5. Tapos, yung sagot doon, yan yung pang-minus natin doon sa 9,800. Ang sagot ay still 6,125. Yan yung principal amount. So, yung principal natin amount ay 6,125. Yung time natin ay 1 year lang naman. So,
This one is, magdagdag ka lang ng 2 zero. Over 6,125. Kung ito, i-divide natin, ang sagot lang naman dito ay 12. Lagyan mo na siya ng percent kasi may 100 na tayo. So, this is 12%. So, ang sagot ay letter C, 12%. Kung sakaling nalilito kayo dito sa solution number 2 natin, uulitin ko lang. Ito ang formula na ginamit natin. Meron na tayong over 100, ibig sabihin percentage na siya kung ano man ang kahihinatnan dito sa formula natin. Ang hinahanap natin ay yung rate. Yan yung tanong, the rate of interest per annum. Per annum, kada taon. So, kaya 1 yung gamit natin dyan. So, nung ina-isolate natin si rate, ito na yung formula natin. 100, yung simple interest natin, yan yung hinahanap natin. Ang 735, kung paano yung ginawa, nasa solution number 1, nasa solution number 2 din, kanina. So, 735 kada taon. Bali, minus lang tayo nitong dalawa. Kinuha natin yung difference, dinivide natin ng 3 kasi sa loob ng 3 taon yan nag-increase. So, pag divide natin ng 3, ibig sabihin, every year, mayroon siyang interest na 735. Yan yung simple interest natin, 735. Next, yung principal amount natin, itong 735, dalawa lang ang pwede mong gawin. I-multiply mo siya ng 5, pero dito mo siya, dito ka mag-minus sa 9,800. Or itong 735, i-multiply mo siya ng 8, at dito mo rin siya i-minus sa 12,005. Pareho ang sagot, at ang sagot niyan ay 6,125. Yan yung principal amount. At yung time natin yung per annum, isang taon, 1. So, 100 times 735, that is 73,500, over 6,125. Kung i-compute mo yan, ang sagot dyan ay 12. Then, lagyan natin ng percent sign. So, ang sagot ay letter C, 12%.